Hello everyone, it's me Marie and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit sa Picsart, yung mga uso ngayon, lalo na sa Facebook, sa IG, sa Twitter, yung tinatawag na drifting effect ata yun. So kailangan nyo guys ng apps na Picsart kasi dyan kayo mag-edit. So pindutin nyo siya. So kailangan pala guys nakabukas yung mobile data nyo or kung naka-wifi man kayo. So yan. So ang gagawin nyo guys is pindutin nyo yung plus sign sa gitna. So to. And then pindutin nyo yung all photos. Then maghahanap kayo ng pictures na i-edit nyo. So yung akin is yung kay Catherine. So gagawin nyo is punta kayo sa effects. And then hanapin nyo yung magic. So yan guys yung makikita nyo. So may dalawa kayong pagpipilian kasi yung aking ginagamit is yung undead and then yung badland. So yung dalawang yan guys yung ginagamit ko na effects dito sa magic effects. So ngayon ang gagamitin muna natin is itong badlands. So yan. So yan guys, pag napindot yung badlands, so next na gagawin nyo, pindutin ulit nyo siya. So ganyan guys yung lalabas sa kanya. And then pindutin nyo yung tatlong tuldok sa gilid. Ito. So yan. And then adjust nyo lang siya guys kung gaano nyo siya gustong i-adjust. So yung akin is mga 50 na lang. Yan. Para hindi masyado guys halata yung effect nya. And then check nyo siya. Tapos punta kayo sa cutout. And pindutin nyo yung parang taong yan para ma-shape niya yung part na i-edit nyo. Tapos tatanggalin niya yung background. So, yan. And then, gagawin nyo, tingnan nyo lang yung mga part na hindi kasama sa edit nyo. So, kapag may part na hindi kasama, pindutin nyo lang itong eraser. And then, pwede rin kayo mag-add ulit. So, yan. Tanggalin ko lang guys yung hindi kasama. So, yan. Ay. Yan. I think, ayos na to. So, pagkatapos nyo guys, edit yan. So, save nyo siya. And, yun guys, yung lalabas sa kanya. So, ang gagawin nyo is, pindutin nyo yung arrow. Tapos, isave nyo siya. Yan. Yan, nakasave na siya. So, ang gagawin nyo guys is, balik ulit kayo dito. So, pindutin nyo ulit yung plus sign sa gitna. And then, pindutin nyo yung all photos. Tapos, yung background. And then, pindutin nyo white background. Tapos, punta kayo sa add photo. Tapos, i-add nyo yung in-edit nyo kanina. So, yan yung in-edit ko kanina. So, ang gagawin ko, medyo adjust ko lang siya ng konti. So, yan. So, gagawin nyo, check nyo siya. And then, add photo uli. Pindutin nyo. Tapos, i-add nyo guys yung drifting effect, which is ito. So, lakihan ko lang siya. And then, hanapin nyo yung blend. Yan. Tapos, ilagay nyo siya sa lighten. Yan. Para yung white lang yung matira. So, lakihan ko lang siya ng konti. So, yan. So, yan. And then, check nyo siya. Tapos, punta kayo sa sticker. So, pwede kayo guys maglagay kung ano gusto nyo ilagay na sticker. So, ang gagawin ko, search ko lang yung crown. Check. So, ito guys. So, maghahanap lang ako ng bagay kay cat. So, I think, ito na lang guys yung akin ilalagay na crown. Yung butterfly na blue. So, adjust nyo lang siya kung hindi pa kayo comfortable sa size niya. So, tapos ko na siya guys lagyan ng sticker. So, check natin. So, pagkatapos nyo guys, i-check. So, pwede nyo ulit siyang lagyan ng effects kung gusto nyo. So, pwede nyo siyang
lagyan na rin ng magic na ginamit nyo. So, ang akin is nalagyan ko lang siya ng filter na aring HDR para mas ayos. Pero, nasa sa inyo naman yun kung gusto nyo pa rin siyang lagyan. So, yan. So, check na natin. And then, save. So, save ko na siya. So, pagkatapos nyan, puntahan nyo na guys yung album or yung gallery nyo. Tapos, hanapin nyo guys yung inedit nyo. So, yan. So, ito na guys yung inedit natin kanina. So, yeah. So, lang guys. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more updates. See you on my next video. Bye-bye.